Hello guys, kumusta mga chief, mga tropa, mga lodi, mga idol, mga sarge. So, it's me again, Jim Sanosuke, and welcome to our channel. In our previous video, gumawa tayo ng unboxing. So, in this video, gagawa naman tayo ng installation video doon sa ginawa nating unboxing sa previous video. Yung dalawang item na to, ito ay back, rear, axle, speeder, and frame slider. So, may frame slider na tayo guys. So, dali na lang siya guys. So, tanggalin na lang natin yung naka-install nating frame slider and ipalit natin yung bago nating frame slider. So, alright guys, so ang gagawin natin is i-full stand muna natin yung ating motor para magkaroon tayo ng magandang accessibility. So, nauna ko nang na-install yung spool, badak spool guys, para hindi na tayo mapahaba sa ating process ng ating installation. So, ito, ilagay natin yung badak stand. So, i-full stand natin muna yung motor natin. So, pag ginagawa nito tayo guys, so na full stand natin. So, ang gagawin natin, next time gagawin is ilalagay na natin yung i-install natin yung item. So, napakadali lang nito, kahit sinong mga baguhan mag-install nito, kayang-kaya. Basta manood lang kayo guys, mabuti. Matututo tayo sa mga baguhan lang din. So, yan, tanggalin nyo muna tong screw. Dito sa kabila, huwag nyo tatanggalin. Kasi, i-ano nyo lang, ipapasok nyo lang to. Tapos, i-screw nyo lang to ulit doon sa kabila. Ano lang kasimple. So, tanggalin nyo muna itong parting na to. Kasi, pag hindi nyo tinanggal to, syempre, hindi nyo mapapasok sa butas. So, tanggalin nyo muna. Alright, so next natin i-install is yung frame slider. So, itong frame slider natin na una, tatanggalin natin.
it's our video for today. Jim Sanosuki here, and subscribe to my channel Kogard Moto for more videos, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga next video natin in the near future. Yung next install natin sa next video natin, guys. So antabayan na natin yung next video natin. Gawa tayo ng another installation. Thank you very much. God bless. Stay safe.